Hello everyone! So sa araw na to gagawa tayo ng strawberry gummy pastillas. So yung twist niyan, pastillas lang siya na nilagyan ko ng gummy candy. Sobrang habe nito, pwede siyang pang negosyo. Okay, so kung ano yung available yung gummy candy sa bahay, pwede na yun. So yung meron ako is itong strawberry na gummy candy. So hinati-hati ko lang siya ng konti, tas dinagdag ko dun sa pastillas. So, kung paano siya gawin, nag-ready lang ako ng isang clean bowl. Tapos, nilagyan ko ng skimmed milk. Pwedeng kahit anong gatas, wag lang po sigurong breast milk. Ay, joke. So, skimmed milk yung ginamit ko. Pwedeng kahit anong powdered milk. So, nilagay ko yung gummy candy na hinati-hati ko kanina. Tapos, minix ko lang siya hanggang mag-incorporate sila. After kong mahalo, nilagyan ko ng condensed milk. Nag-add lang ako ng 3/4 cup ata na condensed milk. Tapos hinalo ko lang siya hanggang maging pastillas na yung texture. So, nag-add lang ako gradually hanggang sa minix ko siya ng minix. Medyo nahirapan ako netong konti kasi dumidikit sa spatula. So, ginawa ko, ginamay ko na lang siya para mapadali. Kumuha lang ako ng plastic, tas minasa ko siya parang bread. Okay, so hinalo-halo ko lang siya hanggang sa parang maging dough na siya, parang ganito. So, ang bango po neto, ang bango po nung gummy ay may langaw. Okay, so kumuha po ako ng powdered sugar. Ay, hindi powdered sugar. Basta yung sugar na puti. Tapos, kumuha po ako ng plastic. Nilagay ko po dun sa, anong tawag nito? Sa, basta yung kutsara na may measurement. So, nilagyan ko ng plastic para pag minolde ko siya, madali po siyang tanggalin. Hindi po siya dumidikit dun sa mismong spoon. So, ginanyan ko lang, tas nilagay ko dun sa sugar. Binilog-bilog ko po muna siya. Pagpasensyahan nyo na po. So, pag bilog na po yung pastillas, pwede na po natin siyang ihulog dun sa sugar, tas pagulungin lang po natin. Then voila, ready na po siya. I actually recommend this recipe kasi madali lang siyang gawin, tas 3 ingredients lang. Actually, 2. Pwede namang hindi mo nalagyan ng gummy candy. Napapa-enhance lang talaga yung lasa ng pastillas pag may gummy candy. So, I also recommend adding it. Okay, so for this recipe, I really recommend it. Ang ganda ng texture niya. It melts in your mouth. Tas, hindi overpowered yung sweetness ng pastillas. Malalasahan mo talaga yung gatas. Tas, may subtle taste ng strawberry. So, it's a 10/10 for me. And I hope you also try this as well. So that would be all for this vlog. Thank you so much for watching and don't forget to hit like and subscribe. See you on my next one. Bye!